feeling ko, minsan sa isang relationship, hindi talaga mawawala yung may kumukontra sa inyong dalawa. So, kailangan yung lumabang dalawa kasi kapag isa lang lumalaban sa inyong dalawa, for sure, hindi rin mag-work yung relationship nung dalawa. What's up mga kahugot? In this video, I'm going to answer the question, paano kung maraming hadlang sa relationship niyong dalawa? So if you want to know my answer about this question, just keep on watching. So this video was suggested by Judex Video. So shout out sa'yo, Judex. Kamusta ka naman dyan? I hope you're doing well. So nag-iwan siya dito ng comment. Sabi niya, ano po ang dapat gawin pag maraming hadlang sa relasyon? So, disclaimer lang tayo, I'm not a professional relationship advisor. So anything na sasabihin ko dito is based on my opinion, my experience, and my own point of view. So Judex, sino ba yung nasa in a relationship? Diba kayong dalawa? So ano ba yung mga dapat nyong gawin kung maraming humahadlang sa inyong dalawa? So tip number one, trust each other. So, kailangan nyong magtiwala na parang malalampasan nyo din yan. Kasi, feeling ko lang ha, kahit ano namang relationship, minsan, feeling ko, minsan sa isang relationship, hindi talaga mawawala yung may kumukontra sa inyong dalawa. So, kailangan nyong magtiwala na sa isa't isa na ipaglalaban nyo yung isa't isa. Parang ganun. Number two, never mind them. So, wag nyo silang kiber lang. Parang wag nyo na lang silang pansinin. Kasi gaya nga nang sabi ko, sino ba yung nasa in a relationship? Dalawa naman yun. Hindi naman sila. So, why don't you prove them wrong? Na parang kung sinasabi nila na hindi kayo mag-work, then prove them wrong na kaya nyong mag-work yung relationship nyong dalawa. Number three, fight together. Wow, di ba? So, kailangan nyong lumabang dalawa kasi kapag isa lang lumalaban sa inyong dalawa, for sure, hindi rin mag-work yung relationship nyong dalawa. So, ito ah. Na-try ko na din yan. Kasi minsan, di ba, kapag ikaw lang yung nagsisave nung relationship nyo, kunwari, pag may ibang tao na nagda-down ng relationship nyo na hindi yan mag-work, hindi kayo tatagal, ganito, ganyan. Kapag isa lang yung gumagawa ng bagay para mapatatag yung relationship nyo, rurupok at rurupok yung relasyon nyo. And maybe, mauwi sa hiwalayan, di ba? So, sabi ko nga, when you're in a relationship, it's not about you, it's about the two of you. So, hindi dapat ikaw lang yung nagde-desisyon, hindi lang ikaw yung dapat na lumalaban, or hindi lang dapat ikaw yung gumagawa ng mga bagay para mag-work yung relationship ng dalawa. So, it's a team. So, kapag hindi lumalaban yung isa, di ba, parang kumbaga sa tug of war, di ba, kapag isa lang yung hihila nung lubid, kunwari, dalawa sa dalawa. Kapag isa lang yung hihila ng lubid, mas malaki yung possibility na manalo yung dalawang humihila, di ba? So, kahit sabihin mo na malakas ka naman, kaya mong buhatin yung laban, mga ganun-ganun. Hindi din. Kasi, sa isang relationship, kaya nga, pumasok ka sa relasyon, di ba? Sa isang relationship. Kasi, kumbaga, hindi na puro sarili mo yung iisipin mo. Pati yung partner mo na, kailangan mo na siyang i-consider. Parang ganun. So, kung isa lang yung lalaban sa inyo, for sure, matitibag at matitipag kayo. So, yun, I think that's it. Mangilan-gilan lang yan, pero pinaka-ano talaga is, dapat you need to prove them wrong na kung ano man yung iniisip nila tungkol sa inyong dalawa, and kailangan yung lumaban parehong dalawa. Kasi kung ikaw lang at ikaw, feeling ko hindi din talaga yan mag-work. So, yun. Kasi lagi nyong iisipin na kapag pumasok kayo sa isang relationship, meron at merong mga tao na may masasabi sa inyong dalawa. At the end of the day, hindi naman sila kasama sa relationship nyo, di ba? Yung opinion nila is their opinion. So, kayo ang mas nakakakilala sa isa't isa. Kayo yung mas parang nakakaramdam ng feelings nyo para dun sa partner nyo. So, why mind them if you can prove na mahal mo naman talaga yung taong yun, di ba? So, may mga kakilala ko na, kunwari, yung girl ayaw ng family sa kanya nung boy, ganun. And then,
pinagpatuloy lang nila yung relationship hanggang sa nagustuhan sila nung parents niya. Kasi, gaya na nang sabi ko, syempre hindi naman nila kilala yung tao, di ba? So, you need to prove them na, ay, mali kayo ng pagkakakilala sa akin. Kasi minsan, di ba, yung first impression, last sinasabi nila. So, mangyayari at mangyayari yun kung susuko ka na parang ipakilala yung sarili mo. Huwag dapat yung, ay, ganito kasi ako, kaya hindi ko babaguin or hindi ko anuin yung sarili ko. Alam ko naman na, be yourself, pero minsan kailangan mo talagang mag-adjust din para magustuhan ka, di ba? So, hindi naman ganun kahirap yun para dun naman sa taong minamahal mo yun, di ba? So, yun, ano, Judex, may natutunan ka ba? Kapag may humahad lang sa inyong dalawa, tiwala lang na kaya niyong dalawa yan. Kasi, love wins. Char! So, yun mga besh, I think that's it for this video. If you want more videos like this, just leave it down in the comment box, of course. Don't forget to click like, share, and subscribe. Bye!